Good morning. Dito ako ngayon sa workshop. Ito yung kotse ko. Lumina. Ayan. Problema yung preno. Lumulusot. Mahina ang preno. So, dito ko dinala dahil silang gumawa dati dito. Ayan yung manager. Check-in na niya ngayon. Yung kotse. Ayan. Nagte-test niya yung preno. Lalabas ngayon. Okay. Lalabas niya yung kotse para i-road test. Tingnan niya yung diferensya.